Hello, Sis Raquel. Good morning. Naanapay na pala tao. Thank you for coming, my live. Thanks. Ayan, maglalaba ang person. Nakaano-ano tong aking live. Ganito, magla-live lang muna ako. Pangit natin dito, no? Walang malang ka-amor-amor itong ating fish. Pangit. Glow. Pwede na ba yung glow? Crush. Up. Blush. Ano ba itong mga binigay ni... ito na pala, bubbles. So, ayan. Meron pala tayong So, ayan. Naglalaba tayo ang person. Dahil, marami na tayong labahin. Salamat, sis. Tambay. Sa pagkaan. Salamat din sa thumbs up. Ayan. Okay, ayun, ito na sabon. Nawalay na ang sabon. Ay, nawala ang bubbles. Ayun. Good morning. Miguel of shout out. Laba mo ang person dahil tatambak na. Mamaya ay magbababad tayo ng cortina. Katapatan mo, Diyos, tunay at takila. Ang pag-ibig mo wagas at walang kapantay sa aking puso, sa aking buhay. Buhay pagsambay, iaalay. Bukas ngayon, magpagkailanman, walatiin ka.
ikaw lamang ang tangi kong sasabihin. Aawitan kita at pupurihin. Panginoon, kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin. O Diyos, di kita bibiguin. Tatapat sa'yo, maglilingkod ako. O Diyos, kay buti mo. Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin. O Diyos, di kita ibiguin. Magtatapat sa'yo, maglilingkod ako. O Diyos, kay buti mo. Napakabuti mo. Mega love shout out. 1 million people in the house. Hello sis, good morning. Thank you sa patambay mo dyan. Gabi nag-live ako na hanggang sa namatay na lang yung phone ko, hindi ko na namalayan. Hindi ko na namalayan na wala na palang power. Iwala sa akin, o Diyos, di kita ibiguin. Magtatapat sa'yo, maglilingkod ako. O Diyos, buti mo. Napakabuti mo, aming Diyos, Ama. Ang iyong likha, luluwa, hatiin ka. Oh, napakabuti mo. Di ka nagbabago. Give me now, ko. Thank you. Mega love shout out to 1 million people in the house. Thank you sa support. Maraming salamat. Himingaw ako sa presensya mo. Balik kapatando, kasing-kasing ko. Himingaw ako
balik kapag tando. Kay kanimo at kalipay nagipangandoy ko kay kanimo di ko ang tamis mong pag-igugma. O Jesus, kinahanglan ka kay kanimo pati ko ang nood na katabawan, tinuod na kalipay nagipangandoy ko kay kanimo mapati ko ang matamis mo pag-igugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Oh Jesus, ikinahanglan ka. Big love shout out sa 3 million people in the house. Thank you so much for the support. Patamsak po. Sapat na po din sa akin. Pwede rin po kayong maglablaban dyan. Salamat po sa mga dumadaan. At sa inyong suporta. Balik po tayo sa ating minute views. Dahil totoo nga pala, sis April, tayo ay binawi yung ating minute views na ginastusan ko pa, tapos babawiin lang. Tagal kasi na yung cellphone natin, tagal na ayos dahil sa crisis ng panahon, hindi na ayos ang cellphone. Ayan, tuloy. Balik tayo sa sa number 1. Balik tayo sa number 1. Hi, Sis Marju. Good morning. Hello. Hello din sa'yo. Today pala ang labada niyo, sis. Hindi, araw-araw. Araw-araw itong labada ko. So, pero dahil sa kahapon is busy din ako. May meeting kasi ang aming ML. So, nandun kami kahapon. Natapos kami ang meeting, alas 12 na pasado. Tapos, nag-asikaso pa ako ng mga papel para sa sa anak ko na college. Ng scholar. Yun, muna dito, nagkaykay muna ng mga papel. Hey, lingon naman kayo sa camera. Lingon-lingon din pag may time. Mega love shoutout. Salamat sa patamsak, sis. Ay, araw-araw pala. Oo, sis. Naku.
Kung hindi ako busy, araw-araw ako naglalaba. Pero ngayon sunod-sunod ang pagkabisihan. Kaya ayun din na 2 araw hindi nakapaglaba. Eto, tambak ulit. Tambak. Hindi ko naman mautusan yung mga anak ko na maglaba sila dahil nag-aaral eh. Saka yung aking original nasa laot din eh. Nasa laot. Oh, tamsak wasak. Hello, Kuya Gagang. What's up? Oh la la. What's up? Long time no see. But now see now. Kumusta po, Kuya Gagang? Kumusta na po kayo, Kuya Ganggang? Laba pa more. Ay, opo, laba pa more. Matagal na tong mga 10 months. 10 months pong hindi ako nakapag YouTube. 10 months din akong nakapaglaba. Silip lang, idol, support. Salamat po, Kuya Gang. Nagla-live pa po kayo, Kuya Gang. Parang hindi ko na po kayo nakikita na nagla-live. Marami pa bang banana doon? Marami pa bang banana doon sa bahay nyo? Sa mga bagong dating, huwag kalimutang tamsakan si host. Salamat po, Kuya Gang. Visit na lang din po ako, Kuya Gang. Nagla-live ka pa din? Wala, 10 months akong hindi nakapag-YT. Nasira yung CP ko. Tapos pinaayos ko. And then, hindi lang din nagtagal, nasira ulit. 3 beses kong pinaayos yung cellphone ko. Tapos, nandun yung YT ko, hindi ko mabuksan-buksan sa ibang cellphone. Hindi ko siya mailipat sa ibang cellphone. Tapos ayun, hanggang sa 10 months na tuloy. Kasi yung ibang nagtuturo ng bago ilipat yung channel mo sa ibang cellphone, ang hirap. Pero nung ko kay Bell Style, madali lang pala ilipat ang yung channel doon sa bagong cellphone. Para ka rin lang palang naggagawa ng channel mo. Yung pala yun. Kaya ayan, tuloy nabawi yung aking minute views. Na naman tayo sa panibagong minute views. Watch hour pala. Tayo sa watch hour. Ayan, panibago na naman tayo nito. Ako po. Yung short video pa naman, milyon ang hinihingi. Ay, nako. Sayang nga. Sana noon pa kita nakilala. Salamat, Kuya Gang, sa sa pagdaan. Salamat sa support. Yan, thank you so much. Ingat po kayo dyan sa Canada. Nasa Canada pa po ba kayo? Ay, nasa Pilipinas na. Salamat sa inyong patamsak. Ayan si Smarts. Ayan si Kuya Gang. Si Kuya Ganggang, anuhin mo yan. Pasukin mo para lablabin mo. Babalikan ka niyan pag nalablab mo yan. Sis April, Sis Marge. Mga namin yan noon eh. Mga idol. Lagi kami nasa bahay niya. Ang daming banana ng bahay niya. Enjoy lang kami doon sa sa bahay niya.
At lagi kaming nananalo dyan. Nananalo ng mga banana at saka ano, what's our. Pero pag walang ano, mayroon cash. Cash yung binibigay minsan. Ay, namimiss ko na yung mga ganyan. Namimiss ko na sila. Yan si Kuya Ganggang. Si Kuya Ber Pausok. Si Kuya Travel Vlog. Wala na nasaan kaya si Kuya Travel Vlog? Tapos si Ate Syra Subok. Yan, di ko pa namimit. Si Ate Wing pala yung namimit ko kay Kuya Juice. Nandun ako lagi kay Kuya Juice. Paggabi. Kagabi hindi na ako nakapunta sa kanya dahil tulog na ang person. Hindi na carry ng mga mata. Kaya ayun, nag-live na pumikit na yung pati yung cellphone pumikit na rin. Ayan, dikitan nyo si Kuya Ganggang, sis. Babalik yan sa inyo. Yan ang mababait naming post noon na pinupuntahan namin lagi. Tapos nananalo kami sa kanya. May mga palaro kasi siya, tapos maraming banana. Maraming banana ang kaniyang bahay. Kaya ang saya-saya nga. Namimiss ko yung mga dati kong namimit. Kaya minsan pinupuntahan ko. Ayun si Uncle Don Ariston. Yung laging nagmumura ay pinuntahan ko yun. Nung isang araw, tawa na lang ng tawa sa akin. Kasi inaasar ko siya. Marami kaming noon. Mga kaibigan ako. Ayun, yung team ko, mayroon akong team sa YT, yung si Sir Gricos team. Tapos si Ma'am Sweet, si Ma'am Grace Sabi Sweet. Marami pa. Iwan ko lang kung babalik pa ako doon sa team namin. Kasi gusto ko nang makalaya ang mag-isa. Gusto ko lang makalaya. Ayan, si Kuya Ganggang, pasokin nyo, sis. Pasokin nyo ang bahay niya. Kuya Gang, magsabi ka kung may live ka, anong oras, para mabisita naman kita, Kuya Gang. At magkita-kita naman tayo doon sa inyong bahay. Anong araw yung live mo at saka yung yung oras para naman mabisita kita. 10 months kaya hindi ako nakapag-YT, kaya ayan, tuloy nabawi yung aking yung aking watch hour. Mega super ultra mega love shout out sa lahat ng nandito. Salamat sa support, guys, kay host. Thank you so much, Kuya Gang. Matagal na akong hindi nag-ilis. Ay, ayun. Parehas pala tayo. Pero yung ko, Kuya Gang, na nasira yung CP ko. Kaya ang ginawa ko, doon na lang ako nag-focus sa Facebook. Doon na lang ako nag-focus sa Facebook. Dahil nga nasira yung CP ko, hindi mailipat sa bagong phone ko. Kaya ayun.
Tinuloy-tuloy ko na lang yung doon sa sa Facebook. Hanggang sa na-monetize na rin ako. Thank you sa 4 million people in the house. Mega love shout out. Patusok na lang po sa mga dumadaan. Salamat. Bawiin ko yung aking watch hour. Doon ako pumukos sa Facebook. Ngayon, babawiin ko na ngayon. Sayang yung aking Meron na pa naman akong dollars nakita, tapos nandun pa naman, naka-stack lang siya. Pero yung watch hour wala na. Wala nang stock. Shout out to all. Salamat, Kuya Gang. Ayan. Palablab naman po kay Kuya Ganggang, mga lalabs. Palablab po. Laba tayo. Laba-laba habang may araw kasi baka na naman umulan. Dahil uulanin na ang Ber. Ang Ber ay uulanin na. Kaya magtago na ang mga ninang at ninong. Dahil susulong na ang bawat isa. Kaya ako, magbabakasyon muna ako sa Maynila. Para walang makapamasko. Para walang mamasko. Doon ako mamimili sa Doon ako mamimili sa Maynila ng mga ipapamasko ko. Hindi ako magbibigay ng pera kasi wala akong pera. Ang ibibigay ko, mga bagay. Para mayroong naman lang alaala ng kahapon. Alaala ng kahapon. Sabihin, ito ibigay ni Kasi yung pera nauubos eh. Kapag pera ang binigay mo, mauubos. Tapos wala man lang na ibiling bagay na alaala man lamang. Alaala na iniwan mo. Charot. Pasok lang po kayo dyan dahil ako ay maglalaba lang muna. Salamat po, Kuya Ganggang. Salamat sa mga nagtatambay. Salamat sa inyong suporta. Mega love shout out sa 3 million people in the house. Baka mamaya may tugtugan si kapitbahay kaya ngayon na lang ako nag-live. Ano sa pagsulay
mga problema, tangat kanunay. Ayun, inano ko na, tinago ko na yung aking, ayan, mega love shoutout, Kuya Ganggang, sabi ni Ma'am Rakil. Yan, lablabin mo yan. Sis Frel. Mabait yang si Kuya Ganggang. Ang pagsali, iangad nga to sa langit. Tinago ko na yung mga gamit ko sa sa pagla-live. Kasi aalis ako sa 20. Punta ko ng Maynila. 10 sana yun. Kaso ayaw pa akong payagan. Dahil meron pa kaming asikasuhin dito na mga mga bigay ng gobyerno. Mga bigay ng gobyerno. Iangat nga to sa langit, tinuod nga kalipay, ang pagduol kang Isos. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, Diyos. Ang mga pulong mo, iwag sa dalan ko, walay laing kamatuoran. Uy, walay laing kinabuhi, gawas kanimo. Ang kinabuhi na puno sa pagsulay, mga problema mudang at kanunay, mugang pagsali, iangad nga to sa langit, tinuod nga kalipay, ang pagduol kang Isus. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, Diyos. Ang mga pulong mo, iwag sa dalan ko, walay laing kamatuoran, walay laing kinabuhi, gawas kanimo. Ha? Ako papakadto? Oo, sige, sige. Salamat. La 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 la. Diyan lang muna kayo ha. May kailangan sa akin. Tambay lang kayo.
I'm back. Mega love shoutout sa 3 million people in the house. Thank you so much sa pagtambay ulit sa inyo. Sige lang, mag-work lang kayo dyan. Dahil office hour pa. Ako din, magkuskus lang dito. Magkuskus lang muna. Samahan niyo lang muna ako sa paglaba. Habang kayo din is nagtatrabaho. Silent live. I-ano ko lang, i-off ko lang kasi parang merong maingay
Still her. Salamat, sis. Sis Raquel. Sis April, salamat. Diyan ka lang, ha. Mano-mano lang ang laban natin dahil wala tayong wala tayong pambili ng Washington. Kaya mano-mano lang, mano-mano. Shout out to 2 million people in the house.
Ito munang ano, Holy forever. Till the people sing. Holy. La, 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 sila ano, si Evil Style wala dito. Nandun sa bukid. Kasama yung kaniyang ano, darling. Meron silang naasikaso. La la la. La la la. Shout out sa mga tatambay dyan. Salamat po. Support. Shout out sa 3 million people in the house. House. Labalabat tayo. Dahil nagbabago yung araw ko pag ano, schedule. Baka bukas may schedule ako doon sa barangay. Kahit Sabado meron. Ayaw nga pala meron. Ano nga pala namin bukas? Maglilinis nga pala kami bukas ng barangay. Kaya ubusin na natin yung labahan natin ngayon. Ooh, da, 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 da. You are lifted high, holy, holy forever. And your people sing. Tita Claire. Hello po, Tita Claire. Mega love shoutout po.
Thank you po sa pagpunta sa aking live. Ayan, bigyan ko pa kayo ng jacket, Tita Claire. Ayan, may jacket na po kayo. Mega love shout out po. Ayan, pwede po kayo dyan maglablaban. Nandyan si Marjo Brain 101. Nandyan din po si Rakil, Dawn Official, si Kuya Ganggang. Ayan. Pasukin nyo lang. Naglablaban lang kayo dyan. Para makalami-lami. Makalami-lami ng banana. Makalami-lami ng tusok. Lalo na makalami-lami ang panonood ng mga palabas. Ayan, mega love shoutout po. Kantaan lang natin yung paglalabada natin para hindi natin namalayan na matatapos na pala tayo. La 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 la. Tatamsak na lang po dyan. Tambay lang muna sis, maligo na muna ako. Sige sis. Salamat sis Marjo sa patambay mo dyan. Sige, maligo ka na at nang ma-fresh. Mapreskohan na ang ating buhay. Para pagdating ni Mr. Mabango. Ako, pagkatapos nito, saka ako maliligo. Halos araw-araw na lang naliligo dahil nga sa mainit na panahon. Kaya marami laging labahin. Darin, di-di-din. Di-di-di-da-da. Da-di-da-di-da-da. Da-di-da-da-da-da-da. Da-da-di-di-da. Da-da-da-da-da. Da-da-da. Di-di-da-da-di-di-da. Da-da-di-di-da. Da-di-di-da-da-da. Huwag magdamdam kung ika'y nasasaktan. May kaibigan kang iyong maaasahan. Kas ang palad niya'y para sa'yo. Tawagin mo lamang, siya'y naghihintay. Sa tuwing iyong kailangan ay iyong maaasahan. Ang pag-ibig niya sa'yo'y laging tunay. Napangyarihan niya'y para sa iyo. Nananatili ito
sa kaniyang puso. Kailan may di kanya iiwan, kailan may di papabayaan. Kaibigan, siyang iyong kailangan. Kaibigan, may problema pa? Bakit ikaw ay nanghihina? Huwag kang magdamdam kung ika'y nasasaktan. May kaibigan kang iyong maaasahan. At bukas ang palad niya'y para sa'yo. Tawagin mo lamang at siya'y naghihintay. Sa tuwing iyong kailangan ay iyong maaasahan. Ang pag-ibig niya sa'yo'y laging tunay. Kapangyarihan niya'y para sa iyo. Mananatili ito sa kaniyang puso. Kailan may di kanya iiwan, kailan may di papabayaan. Kaibigan, siyang iyong kailangan. Si Jesus, siyang manang sa ating buhay. Sa Kanya lamang matatagpuan buhay na walang hangganan. Kapangyarihan niya'y para sa iyo. Mananatili ito sa kaniyang puso. Kailan may di kanya iiwan, kailan may di papabayaan. Kaibigan, siyang iyong kailangan. La da da, la da di da da da, da da, da da di. Himlay sa bagyo ng buhay. La da di da, la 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 la, la la la. La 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 la, la di di da da da. Unto the Lord, His precious name, oh God, a big cheerful giver.
patnubay, katulad ng daigdig, punong-puno ng pangangamba sa bawat umaga. Palagi kang nagtatanong sa iyong kinabukasan. Tulad mo'y tupang litang kahirapan sa pagtanong. Kung ganon, kapatid ko, tawagin mo si Jesus, na siya lamang ang tanging daan sa iyong kapahingahan. Tulad ko noon, ang araw ko ay magulo, sa lahat ng aking buhay, problema'y kumakawan. Ngunit nang dumating si Jesus sa aking buhay, ang lahat ay nagbago, kasama na ang aking puso. Kung ganun, kapatid ko, tuwagin mo si Jesus, na siya lamang ang tanging daan sa iyong kapahingahan. Kapatid ko, tawagin mo si Jesus, siya lamang ang tanging daan sa iyong kapahingahan. La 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 la. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's giving Jesus Christ, Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's giving Jesus Christ, our Lord. And now, let the weak see I am strong. Let the poor see I am raised because of what the Lord has done for us.
Ayan, mega love shoutout sa 3 million people in the house. Patusok na lang po sa mga dumadaan. Maraming salamat. Mega love shoutout sa 4 million people in the house. Patusok naman kay host. Thank you so much. Patusok lang. Kahit sapat na sa akin. Salamat sa support nyo. Not my heart, and my heart. Sa puso ko, ikaw ang nais. Kahit umis sa o kahit tamis
ba nararamdaman? Pupurihin ka sa bawat tutukan. Aawitan ka sa bawat galaw. Itataas ang ngalan mo mapagkailanman. Marami ka bang nilalabhan, sis? Ay, oo, sis Marjo. Tapos na ako maligo. Magkakadrama na. Ulit. Buti ka pa, fresh ka na, sis. Losing idea na sa paggawa ng content. Sana all. Puno otak ko na, kaya magkakidrama muna ako. Sige, sis. Magkidrama ka muna. Ako naman is maglalabada muna. Maglalabandera. Hindi pa tapos na ako. Kunti na lang to, mga ilang peraso na lang. Matatapos na ako sa paglaba. Kailangan ubos-ubusin ko yung labahan kasi baka mamaya biglang sabihin ng anak ko na nasa Maynila na, "Ma, lumuwas ka na ng Maynila, ganito. Kailangan ka na namin dito." Ayun. Kaya hindi ko kasi iiwanan na hindi ako aalis ng mayroong labahan, baka hanggang sa pag-uwi ko nandiyan pa yan. Tulad nung pupunta ko noon sa Maynila na naku po, yung mga hinangir ko nasa labas pa. Halos ako isang buwan sa Maynila. Nandiyan pa yung mga hangir ko. Hindi talaga inalis. Hanggang sa pagbalik ko. Kaya ngayon, sabayin ko na. Hindi na ako mag-iiwan ng nakahangir na damit. Ano ko muna doon. Baka naman ko. Pagdating ko 3 buwan ako sa Manila. Ay, December pa ako uwi. Baka pagdating ko ano na. Hindi na masusuot. Ayan. Big love shoutout sa 3 million people in the house. Patusok na lang sa mga dumadaan dyan. Maraming salamat sa suporta para sa aking watch hour. Inabot kasi ako ng 6 na buwan. Kaya ganoon na lang. Thank you so much, sis, sa panonood. Tambay muna rin ako kanina kay Nagtambay muna ako kay Rhea. Sa live ni Rhea. Tapos, yun. Umpisa na ako dito. Saka na ako nag-live. Ganun na lang gagawin ko sa gabi. Magla-live din ako sa gabi. Hanggang sa matulugan ko na lang yung CP ko. Ipo-fall ko lang pati yung isa kong CP para doon na lang sila manonood sa ko. Sa gallery.
siguro mga 2 oras. So, ganun. Okay na ako ngayon. Sa 2 oras.
Thank you, sis. Pagtambay. Sis Rotel Dawn. Sis April. Nagdalag shoutout sa 2 million people in the house. Magano lang kasi maingay yung tubig.
Thank you sa lahat. Mag-i-end na ako. Salamat Sis April, salamat Sis Marjo, salamat Kuya Ganggang at sa lahat ng pumasok, dumaan sa aking live. Bye!